Ah, very good. Masilaw. Oh, may nag-comment daw na baka ubos na daw yung budget para sa simbahan. Kasi wala daw ako update. Ganito po ang pangyari niya mga kasinag. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Update ko pala kayo kay Pagaspas. Anong nakaraan nga mga kasinag, inalpas sa atin si Pagaspas, pero ibinalik ko na po siya dito sa kulungan. May dala akong karning manok. Nagbili ako kahapon ng 45 days para ipakain lang kay Pagaspas. Ngayon, pakainin natin mga kasinag. Hello, good morning. Very good. Masilaw. Siya nga pala mga kasinag, may nag-comment pala no na lagyan ko na ng used oil si mga paanang yung haligi nitong ng kulungan ni Pagaspas. Nilagyan ko na mga kasinag. Ayan, nakita niyo yan. Nilagyan ko na po yan. 6 na haligi yan. Kung mapapansin nyo po mga kasinag, ayan na naman yung langgam. Kagabi kasi pagtingin ko, nilanggam na naman yung pagkain niya dyan, yung mga buto-buto dyan. Ang grabe na namang langgam. Kaya nilagyan ko ulit ng used oil, pero nilagyan ko na yung nakaraan. Pag natuyo na yung used oil mga kasinag, ginagapangan pa rin ng malanggam. Ayan nakita niyo malanggam na yan. Ang dami Yan ang problema dito sa kulungan ni Pagaspas. Pati si Pagaspas mga kasinag, pinagpaparakagat. Okay, naiinis ako sa malanggam na yan, hindi ko naman mapigil. Kasi ang dami dyan Hindi ko pa kasi nagagawan siya ng kulungan mga kasinag. Diba sabi ko sa inyo, gagawan ko si Pagaspas ang kulungan dito. Plano kong kulungin lambat yan. Kaya ang hiling ko sa inyo mga kasinag, huwag nyo pong skip ang ads. Baka sa susunod na sahod ko, makabili ako ng lambat at may kulong ko na dyan si Pagaspas. Gawang ko ng kubo dyan, tapos kulungin ko ng lambat yung mangga na yan, at dyan ko lang si Pagaspas ilagay. Ayun ang plano ko mga kasinag. At siya nga palang mga kasinag, may nagpadala pala sa akin na pambili ng kambing. Ngayon mga kasinag, kukunin namin yung kambing dun sa kabilang isla. Salamat pala kay Sir Donnie sa nagpadala ng pambili ng kambing para may pares na yung alaga kong kambing. Salamat po idol. Tatanawin ko po itong napakalaking utang na loob sa inyo. At yung kambing natin mga kasinag, magkakameron ng kapareha. Wala dito yung kambing ko, andun sa taas ay nilagay ko dun. Mamaya lang kukunin namin. Inaantay ko lang si Camilvin mga kasinag. Gawa po ng nag-uusap-usap sila ngayon mga kasinag para sa pista ng sityo namin, para sa magagawin doon sa simbahan, yung mga dapat nilang pag-usapan. Nag-uusap-usap na sila mga kasinag. Andun naman si Mrs. Nagrabos pati sila ngayon, naglinis sila dyan. Kalinisan day kasi ngayon. Kaya yan ang kaganapan ngayon mga kasinag. Pagkatapos ng meeting nila mga kasinag doon, pupunta dito si kuya at pupunta na kami sa kabilang isla, doon sa Isla Puro, para kunin yung kambing. At isasabay na rin namin mga kasinag yung i-donate na buhangin. Kasi may nag-donate kay kuya ng buhangin na 12 sako na albay sand. Yun lang ang gagamitin namin, kasi hindi na kami kukuha dito sa dagat gawa ng para mas matibay, albay sand ang ginamit namin. Kasi dito sa dagat kasi mga kasinag, dapat kasi na-stock namin yung buhangin. Matagal dapat namin na-stock yung buhangin bago gamitin. Kasi pag alat kasi mga kasinag, madali din lang masira. Andito na pala si Mrs. Tapos na meeting nyo? Ano na akong pag-meetingan? Pagod ba? Pagod? Parang pati ito sa scheduling doon. Martes, Merkulis, Webes. Schedule lang. Mga trabaho dyan. Yan mga kasinag, narinig nyo. Tatrabahuhin namin yung simbahan ng Martes, Merkulis, Webes. Yun na pag-usapan nila. At bukas mga kasinag, ilista namin yung yung mga kailangan na gagamitin sa simbahan at mamimili na tayo. Ngayon mga kasinag, pupunta muna kami yung Isla Puro. Ito, may nag-comment baga pala na magandang update. Ubus na daw siguro si Badge. Yun. Yan mga kasinag.
may nag-comment daw si Mrs. kasi mga kasi nag-reply pag minsan mga-comment. May nag-comment daw na baka ubos na daw yung budget para sa simbahan. Kasi wala daw ako update. Ganito po ang pangyari niya mga kasinag. Kaya ako po hindi ka ngayon na-update sa simbahan. Ang last na update ko po sa inyo yung pinakita ko sa inyo yung pagputol ng kahoy. At sabi ko ba ganun mga kasinag, papatuyuin muna natin yung kahoy na yun mga kasinag, kasi hindi naman pwedeng ikabit agad yun ng sariwa. Ngayon mga kasinag, tuyo na po yun. Sa masusunod baka may kabit na yun. Pero unang update ko sa inyo mga kasinag sa simbahan, gigibain muna namin yun. Tatanggalin namin yung bubong at yung mga kahoy na papalitan bago namin ikabit yung yung tawag nito, yung mga kahoy, mga bubong, ganyan. Ngayon mga kasinag, hindi naman puubos yung budget mga kasinag. Ang para sa simbahan yun mga kasinag. Kasi sa ganyang halaga mga kasinag, ayaw kong masira ang tiwala nyo sa amin. Alam kong may karma nakapalit yan mga kasinag. Kaya hindi ko pwedeng sirain ang inyong tiwala. Kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon at ginawa nyo po akong tulay para sa aming simbahan na maayos. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami sa lahat ng nag-sponsor, sa lahat ng tumulong. Shoutout pala sa nagpadala ng 10,000, 5,000 at 2,000 sa pahabol na pinadala nyo mga kasinag na pundo para sa aming simbahan. Maraming salamat po. Magkano lang ayun lahat? Ang pundo na natin mga kasinag sa simbahan ay 88,000. Hindi ko alam yung putal. Nandun kasi yung lista sa bahay. 88,647. Yan na daw mga kasinag ang pundo para sa ating simbahan. Maraming salamat po sa nagpahabol ng 10,000, 5,000 at 2,000. Yung 10,000 ay mga kasinag yung kinuha namin doon sa Tiambak. Tapos yung 5,000 yung pinadala nila sa remittance, kinuha namin sa Palawan. Tapos may nag-Gcash pa sa akin ng 2,000. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami sa inyong tiwala at suporta para sa aming simbahan. Si Lord na po ang bahala magbalik sa inyo mga kasinag. Tatanawin po namin itong napakalaking utang na loob sa inyo. Kaya ngayon mga kasinag, maraming salamat po talaga. At pupunta pala kami ngayon sa Isla Puro. Samahan nyo muna ako mga kasinag ha. Ipapasyal ko kayo sa isang magandang isla dito sa amin, ang Isla Puro. Ito pala yung anak kong bunso. Bagong ligo. Naglinigan niya daw sa CR. Ha? Very good. Hello, pagaspas. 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 Si Papa mo lang. Hindi pa ubos mga kasinag ni pagaspas yung kanyang pagkain. Mga kasinag, andito kami ngayon sa simbahan. Kasama ko si Kuya. Ayan o. Susukatin namin yung yero. Para pagbili natin mga kasinag, alam natin. Sukatin namin yung haba. Ayan. Ayan. Sukatin ni Kuya yung yero. Langhanin. Kung gaano ka ang ilang sukat nito. 12? 12 ano? 12. 12. Ilang kukup yan? 1, 2, 4? Oo. 4 na kukup. Yung kabila rin. 12 ang haba ng yero mga kasinag. Itong kabila, tingnan natin kung parehas. 12 rin. Ayan, nasukat na natin mga kasinag. Parehas 12 ang haba ng yero. Pero bilang ko ito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13. May 26 nga. 26 na yero mga kasinag. Na di 12. Tapos 4 na kukup. Tapos ilang ito, plat na yero. Yung plat na yero na lang mga kasinag ang lalagay namin dyan. 5. 5? 5 plat na yero.
Yun ang bilhin namin. Tapos yung siminto. Ito, kailangan kasing tapala namin itong mga kasinag oh. Tingnan nyo naman oh, hanggang labasan na oh. Kasi tatanggalin din naman yan ay oh, bago ano yan to oh. Yan, tipak-tipak na yan. Hanggang yun, mga bintana na yan oh. Tingnan nyo mga kasinag oh. Yan ang mabibilhin namin. Sa bagay, may porma pa man doon sa bahay. Pwede pa man yata magamit yun dyan. Para hindi tayo magbili ng plywood. Ayun na lang. Tapos yung mga kahoy mga kasinag, ito na palan. Pinahakot ko pa ito mga kasinag ha. Binayad ko paghakot ito sa mga estudyante. Tapos yung iba nandito. Ayan oh. Ayan. Palan muna yung isang container ng harong balde ng pinturang puti. Isang puti tapos ano pang kulay? Rosina. Rosina. Isang galon din. Mga 2 litro lang. 2 litro. Sige. Tapos kuya, panglisto. Magbahal kang mga sarong galon. Isang galon. O yun ang ilista natin dun. Tapos ini, pampintura hindi. Sa bintana ano, tapos yung pintuan. Tapos pantanggal kalawa. O iya. Yan mga kasinag pa yung kahoy palan. Hindi pa lahat na kahoy mga kasinag nandito. Yung iba na doon pa oh. Sabihan mo martis mapuna. Martes pala mga kasinag, mag-uumpisa na kami. Magtrabaho dito sa simbahan. Gibain na namin yan. Para matrabaho na yan. Ayan mga kasinag, nakapaglista na kami ng mga gagamitin sa simbahan. Ayan na. Naglista na kami ni kuya. Si kuya umuwi na. Kasi ito mga kasinag na pagtrabaho namin sa simbahan, bayanihan po yan. Kagaya ni Kuya Ading, may may torno sa Team Lakas. Sabi niya, dyan niya lang daw ilalagay sa simbahan. Yung ipapatrabaho niya na para pansarili niya na patrabaho, dyan niya lang ipapatrabaho sa simbahan. Si Kuya Iking mga kasinag, hindi ko pa sure at hindi ko pa natatanong kung para sa simbahan din yung kanyang torno. Kaya lahat ng magtatrabaho mga kasinag, paghandaan natin ng merindalan, pananghalian, ayan kasi ang kailangan mga kasinag para ang trabaho diretso. Kaya bukas mga kasinag, may mimili na kami lahat ng kakailanganin na gagamitin para simbahan, para sa pangailangan pati ng ating mga magtatrabaho. Yun po ang aming bibilhin bukas. Mamaya pakakain tanghalian, pupunta kami sa kabilang isla, sa Isla Puro, para kunin yung kambing mga kasinag na nabili natin. Pinadalhan nga tayo ni Sir Duni ng pambili ng kambing. Kaya ngayon mga kasinag, update ko lang kayo may mga kasinag. At ngayon pala, habang may oras pa, dadalhin ko yung kahoy dyan kay Kuya Iking at ipapagawa kong cross mga kasinag. Kahoy na lang ipapagawa naming cross. Hindi na namin papasiminto. Gawa ng yung simbahan na yun mga kasinag. May plano rin naman ang aming sityo na maggawa ng bagong simbahan. Matatagalan pa naman mga kasinag bago makapagawa ng bagong simbahan. Kaya itong simbahan muna namin ang ayusin namin. Kaya salamat sa lahat ng inyong tulong na mapaayos ang aming simbahan. Ngayon mga kasinag, hanggang dito lang muna. Update ko lang kay mamaya. Bye bye.